Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling, pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin pong bell icon para palagi po may makikita sa aking YouTube channel. At higit sa lahat po, paki-follow ang Facebook page ko po, Liwangan ng Pangasinan. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. Ang isi-share ko po ngayong araw na po ito sa inyo ay ang orasyon para pang-apply ng trabaho po. Ano po? Yan po pang orasyon para pang-apply ng trabaho. Bago po kayo umalis ng bahay ay magdasal muna kayo sa altar na masidhing nais po. Kahit isang ama namin lamang po, magtirik po kayo ng isang kandila sa altar po. Magdasal ang isang ama namin at usarin nyo po yung orasyon ng sa una po ay 3 beses po usalin po at sa pangalawa po ay 1 beses lamang po. Dapat po dito ay maisaulo po ninyo bago kayo sumabak sa maghanap ng trabaho. Para halimbawa po nasa kung na po kayo sa trabaho na po, kung mag-apply na po kayo, usalin nyo po lamang po ng 1 beses lamang po at ipon nyo sa dibdib po ninyo. Dapat po ay tiwala ka sa sarili at focus po sa ginagawa. Napakabisa po ito. Marami na pong natulungan po dito na nakahanap ng trabaho. Yung iba, nag-apply po siyang maestra. Magagamit po rin po sa konto. Halimbawa po, mag-exam ka. At sigurado makakapasa ka kung dapat po ay maisaulo po ninyo ito. 3 na po yung natulungan ko po dito na naghanap ng trabaho. Ito yung ginamit nila. Sabi ko sa kanila, tinanong ko sila kung magtitiwala kayo sa sarili nyo. Kung hindi kayo maniniwala, hindi ang gagana to. Dapat dito ay magtiwala kayo sa sarili at may masidhing nais kayo. At huwag nyong baliwalain to kasi napaka-importante po sa atin ngayon sa panghanap ng buhay. Mayroong ang kagagraduate lang, makon yung pinag-aralan niya pero hindi pa siya makapasok-pasok sa trabaho. Kompletong pag-aaral yun na natapos na mag-aaral. Ayun, samantala yung binigyan ko ng orasyon na to, high school graduate lamang po o hindi pa natapos sa college, nakapasok agad sa trabaho. Dapat po ay may minsan po sa buhay natin ay may malalaman po nating mga Latin po para matanggap po tayo sa trabaho o ano man dyan. Yung mga hindi po natatanggap sa trabaho, nandito na po yung i-share ko po sa inyo na orasyon. Dapat po dito ay maisaulo po ninyo para yung magamit po kayo. Ito po yung inuusal po lamang po sa isip at hindi nakabuka ang bibig at ipos at dibdib ng 3 beses bago maka-apply ng trabaho. Marami pong pamamaraan po ito. Hindi ka matatanggihan, tanggap ka agad. Dapat dito ay isaulo at tiwala sa sarili at huwag makalimot sa Diyos. Magpasalamat po. Ulitin ko naman po, yung bago ka umalis ng bahay po, magtirik ka ng isang kandilang puti sa altar, magdasal ka ng isang ama namin. Isunod po yung orasyon po ng 3 beses po. Ang isunod nyo pong orasyon po 3 beses, tapos yung isunod na naman po yung isa sa baba po. Ito po 3 beses po, tapos ito isunod sa baba 1 beses na lamang po. Narito po yung 3 beses po usalin po. Obit Maria Magdalena, Obit Maria Magdalena, Obit Maria Magdalena,
Tapos yung sa pangalawang orasyon po, Obit Pasticum Luro Simo Virgen Maria Santa Luzano Obreno, Amen. Obit Pasticum Luro Simo Virgen Maria Santa Luzano Obreno, Amen. Tapos usalin po sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig po. Parang binabanggit nyo sa isip lamang po. Ang pag-usal po ng sa isip lamang po hindi po nakabuka. Na parang ang nagtatrabaho po ay ang isip nyo po, na binabasa po nyo sa isip nyo po. Ang ibig sabihin ng binabasa sa isip lamang po. Ayan po. Bago ang lahat po, shoutout po na kay Emil Ortiz commented, Jim Tingson commented, Alion Praulio commented, Jim Shank commented, Arnold Francisco, Jason Del Mundo, Albert Ariolo, Romy Rimasog, Robin Montanilla commented, Clemente Capistrano, Maricar Corpus commented, Silas Eleanor Balistiros commented, Jim Tingson, Belindo Palisok, Bike Tayo commented, Shelly Oriol from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Binladin, Geraldo Jimenez, Arle De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Huyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalion Bubis, Rodan Buo commented, Aljon Pood, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Kuldo TV, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Rodel Ladra, Jasby Yamasia, Triple commented, Nestor Ramos. Sa mga baguhan na ngayon na po magpa-katuklas na aking YouTube channel, kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment naman po kayo sa baba at isa-shoutout ko po kayo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Paki-screenshot nyo po para makakuha nyo po. Mabasa nyo po maigi. Kung talagang magpupursige po kayo mag-aral po ng spiritual po ay antay-antayin nyo po yung ipakakalog po sa mga puder na napakalakas po mga puder po. Kahit na isang bisis lamang po ninyo magagamit po yung gagamitin nyo po pang araw-araw na po yun. Para malaman po niya malakas po sa spiritual po yun, kahit physical man magagamit po yun. Antayin nyo lamang po ang i-upload ko po yun. Sana po paki-follow po ang Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. At maraming salamat po sa inyo lahat.